May request sa akin na kung pwede ituro ko kung paano makaka-print sa long size na bond paper. Problema daw sila kasi pag na-print sila sa long size na puputol. Welcome to Mang Jose Online TV. Ako si Popoy. This time ipapakita ko sa inyo kung paano tayo makaka-print sa long size. Before we continue, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging bahagi ka sa ating tips, tricks, and tutorial. Stay tuned. You're watching Mang Jose Online TV. Here's your host, June Agan. May apat tayo na layout size na most commonly used sa ating computer. First, short size, which is 8.5 by 11 inches. Second, A4, 8.27 by 11.69. Then third is the legal size in the US, which is 8.5 by 14 inches na hindi natin gaanong ginagamit dito sa Pilipinas. And last year in the Philippines ginagamit natin mostly ang long size na 8.5 by 13 inches in which wala sa default list. Dahil hindi makikita sa default list, paano natin maset ang computer program software tulad ng Word, Excel, Publisher, at iba pa sa long size? Una, e-check natin kung naka-install ba ang printer na gagamitin natin. Hindi tayo makakreate ng long size kung hindi natin na-install ang original driver ng printer mo. At para ma-check mo ang computer mo, puntahan natin sa control panel. Click Start button. Then type Control Panel. Click Hardware and Sound. Click Devices and Printers. Right-click ang printer na ginagamit mo. Then click Printing Preferences. Dito sa akin ang gamit ko ay Epson L220. Kapag ganito ang nakikita mo, ang ibig sabihin naka-install na ang printer mo. Pero kung ganito ang preferences mo, ang ibig sabihin hindi mo pa na-install ang driver ng printer mo. Dito sa napapanood nyo, wala kayong nakikitang long size o di kaya 8.5 by 13 inches. This time gagawa natin long size para maisali natin sa default list ng mga sizes. Balik tayo sa control panel. Click Start button. Then type Control Panel. Click Hardware and Sound. Click Devices and Printers. Right-click sa gamit mo na printer. Click Printing Preferences. Sa document size, click the box then select User Defined. In paper size, name type long or kahit anong gusto mo, then click Inch. Watch my cursor. Click Save. Open natin ang Microsoft Word at check natin ang Layout tab then click Size. Dito makikita mo na ang long sa default list. Ganun din sa Microsoft Excel. Follow my cursor. Pwede ka ring gumawa dito sa Microsoft Word or sa Excel. Continue watching. Ibahin ko lang ang title name.
Sana may napulot kayo na aral sa ating video. Ako'y magpapaalam na. Hanggang sa susunod nating video. Huwag kalimutan i-click ang subscribe button kung hindi ka pa subscriber sa aking channel. At i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga bago kong upload sa susunod. Godspeed. Bye-bye. Thank you for watching Mang Hosey Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.